Hi everyone, thank you for checking in to this channel. In this video, I will be sharing my experience with this medicinal plant. Here in Cordillera, we term this Gawed, in Bisaya, Buyo, Ikmo in Tagalog, and in English, Betel Leaves. Ang alam ko lang sa Gawed ay isinasama to sa muma at apog ng inunguya. When my friend told me to put Gawed on my daughter's back to relieve her cough, I tried it as how she instructed me to do it. Napakadali lang naman yung instruction niya sa akin. Kumuha ng 2 dahon ng Gawed, ipatong sa mainit na pot or kung nagluto ka ng kanin, ganon, ipatong mo doon. And then, pag medyo mainit na yung dahon, lagyan mo ng oil such as coconut oil, olive oil, or any oil na gusto nyo. Huwag lang cooking oil o yung ginagamit sa kusina. And then, habang medyo mainit-init pa, at make sure na hindi yung nakakapaso, ilagay sa likod ng baby. Or ilagay sa likod. Sa left and right. Pero kung gusto mo naman sa chest, pwede rin sa chest. And then, nag-research ako kung ano pa yung gamit ng Gawed. So, nakita ko na treats headache. Dahil may fever si baby that time, kung paano yung instruction sa headache, yun din ang ginawa ko. So, yung instruction doon is kumuha ng fresh na dahon at itapal lang sa noo. Alam ko naman na iba yung headache yung sa fever. Kasi pag headache, sakit ang ulo. Pero pag fever, syempre, ang pinag-usapan na dyan ay ang body temperature. So that time, yung body temperature ng baby ko is 39.4. So, tinry ko kasi ayaw niyang magpabanyos. Tinry ko na yun ang ginawa kong cold fever. Basta tinapal ko na lang sa noo niya. And then, napansin ko, habang medyo tumatagal yung tapal-tapal sa noo, bumababa yung fever ni baby. So, dahil effective yung unang gamit ko sa Gawed, yung sa pagtapal ko sa likod para ma-relieve yung cough ni baby, yung pagtapal ko sa ulo para ma-relieve yung fever ni baby, effective siya. Kaya, nag-research pa ako kung ano yung gamit ng Gawed. Yan, maraming benefits na makukuha sa Gawed. It's analgesic. So, paano gamitin ito? Kung may sugat ka, kung may rashes, ganun, gumawa ka ng paste. So, dikdikin mo lang yung dahon and then, pag nadikdik na, medyo may lumabas na yung kata, yun na lang ang itatapal mo sa sugat mo o sa rashes. Ang Gawed ay antioxidants, kaya nakakatulong din ito sa may constipation. So, paano gawin yon? Dikdikin yung dahon and ibabad sa inuming tubig overnight and then inumin mo kinabukasan with empty stomach. It also improves digestion and increase metabolism. So, paano gawin? Kung kaya mo, after meal, mumuya ka ng isang betel leaves. Pero kung hindi, pwede naman gawin mo itong tea. So, it is also antiseptic and antifungal. Paano gawin yun? Gumawa ng paste, dikdikin yung dahon, and then ilagay or itapal kung saan yung affected area. So, it also maintains oral health. Pag may bad breath ka, magdikdik ka ng isang dahon ng Gawed and then nguyain mo after meal. Kung may toothache ka or gum pains, pwede mong itapal yung dinikdik na Gawed. So, ang Gawed ay anti-inflammatory. So, nakakatulong to sa joint pains, muscle pains, and muscle tensions. So, paano gawin yun? Kumuha ng fresh na dahon and then painitin mo and i-wrap around mo, itali mo kung saan ang masakit na joints, muscles, or bones.